Isang nakakapanggilalas na kaganapang pangkalikasan ang naganap sa Greece, kung saan ang isang malakas na pagputok ng bulkan ang yumanig sa rehiyon na nagdulot ng malawakang pagkabahala at pagkaalarma. Mga ulap ng abo, mga ilog ng lava, at mga pagsabog ang pumutok na nagpakawala ng likas at hindi mapigil na puwersa ng kalikasan. Patuloy na nagbabago ang sitwasyon at mahigpit na sinusubaybayan ng mga awtoridad ang nagbabagong mga pangyayari. Ang mga residente at opisyal ay hinihimok na manatiling mapagbantay at sumunod sa lahat ng protokol sa emerhensya habang may dumarating na karagdagang impormasyon. Ang buong lawak ng pinsala at anumang posibleng mga kaswalidad ay patuloy na sinusuri. Ang dramatikong pangyayaring heolohikal na ito ay nagdulot ng malaking epekto sa mga apektadong lugar, at ang pandaigdigang komunidad ay handang magbigay ng suporta at tulong habang hinaharap ng Greece ang mga bunga ng makapangyarihang kalamidad na ito. Ako si Aylinski Vlog at maraming salamat sa panonood. Paki-follow na din ang aking page.